Natatandaan niyo pa ba ang komedyanting aktor na si Berwin Melly? Siya ay mas nakilala dahil sa kanyang madalas na ekspresyon na yahong yaho sa mga proyektong kanyang ginawa. Mapapasana all ka kapag nakita mo ang malaking pagbabago ng comedian actor na ito. Alamin ang kwento ni Berwin Melly dito sa bagong episode natin. Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ako nga pala si Cherry at ito ang viral trends. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nandyan ka lang sa posisyong kinatatayuan mo. May mga pagkakataong gagalaw ka rin at piliing tahakin ang mga pagbabago sa buhay. Kung nooy minsan ay tinawag kanilang chubby, mataba, pangit, Tsaka, aba eh, maraming pagkakataon na pwede mong subukang mag-transform. Ika nga ng ibay, huwag mong sayangin ang iyong kabataan. Magpaganda ka, magpagwapo ka, at tsak na maraming mapapasa na all ang mga makakakita sa iyo. Noon ay matatandaan na chabi ang pisikal na pangangatawa na taglay ng komedyanting aktor. Sa tuwing siya ay lumalabas sa mga pelikula, Ngunit ngayon ay ikinamangha ng maraming mga netizens nang lumabas ang larawan ng comedian actor na kung saan ay makikita na taglay na niya ang fit at maskuladong pangangatawan. Ayon sa mga ulat na nagpasya si Berwin na baguhin ang hugis ng kanyang pisikal na pangangatawan nang ang kanyang timbang ay umabot ng 199 pounds noong taong 2011, samantalang ang kanyang taas ay 5'7 lamang. Marami nga ang mga netizens ang talaga namang ikinabilib ng makita ang mas fit na pangangatawan ngayon ni Berwin kung saan ay makikita na mayroon pa itong mga muscles sa kanyang katawan. Naging inspirasyon din para sa iba ang ginagawang pagbabago ni Berwin. Sa Facebook account ng komedyanteng aktor ay makikita nga ang naging pagbabahagi niya ng kanyang larawan na nagpapakita na ngayon na mas fit niyang pangangatawan kalakip ng larawang nito ay ang caption ng komedyante na Be an Inspiration. Ibinahagi naman ni Berwin ang kanyang naging pagbabawas ng timbang ayong hindi niya kinakailangan magdieta dahil sa totoo lang ay mas malakas siyang kumain ngayon. Ngunit ito ay upang bigyang lakas ang kanyang katawan sa pagsabak niya sa mahaba-habang tatakbuhin niya. Ang sabi nito ay, Totally change. Sempre ang lifestyle. No diet. Actually, mas malakas ako kumain ngayon. Kaya lang, nagiging gasolin ko na siya. Saad pa ng aktor. Base nga sa mga ilang artikulo, mula sa pagiging isang beginner runner noon, ay isa ng competitor ngayon si Berwin sa running event, hindi lang dito sa ating bansa, kundi maging sa mga overseas na kompetisyon. Isa rin umano sa mga ginawa ni Berwin upang maging fit at healthy pa lalo ang kanyang pangangatawan ay ang tuluyan ng tigilan ang bisyon niya sa paninigarilyo. Ngayon nga ay talaga namang hashtag fitness goals na si Berwin Meli. Matatandaang na nagsimula ang karira ni Berwin Meli nang mapabilang siya sa programang Palibhasa Lalaki at nang madiskubre nga ng direktor ang nasabing programa, ang kanyang talento bilang isang komedyante, ay inilagay siya nito sa long-time gag show ng GMA7 na Bubble Gang at Cool kalang Lang. Kung ang isang tao ay may sadyang layunin sa buhay, hindi imposible na makuha o makamit niya ito ng lubos. Goal ang tawag dito. Mag-set ka ng goal para sa sarili. Isipin mong hindi sa lahat ng pagkakataon nandyan ka lang sa iyong comfort zone. Kailangan mong gumalaw, gumawa ng paraan upang ibahin ang iyong pananaw. Aba eh, walang pangit sa mundong ibabaw. Lahat tayo ay ginawang maganda at gwapo ng poong may kapal. Kaya, ano pa ang ginagawa mo? Simulan mo na ang pag -e exercise Gawin mong New Year's resolution ang pagpapafit. At chak na gaganda ang iyong katawan at magiging matiwasay ang iyong kalusugan. Ang pagda-diet at pag -e exercise ang madalas na solusyon ng marami para magpapapayat o magbawas ng timbang. Kung tutuosin, hindi lang ito ang mabuting dulot ng regular exercise. Malaki ang maitutulong nito para makaiwas sa mga sakit gaya ng diabetes, cardiovascular diseases o mga sakit sa puso at chronic respiratory disease o mga sakit sa baga. Maaari ring maging stress reliever ang pag eexercise exercise Bukod sa nakakadagdag ito ng kumpiyansa sa sarili, nakakapagbigay rin ito sa atin ng malusog na pangangatawan. Isa sa pinakamabisang exercise ang paglalakad. Maglaan raw ng 30 minuto o higit pa sa gawain ito araw-araw. Kung walang oras, maglakad na lang sa hagdanan kaysa gumamit ng elevator o escalator. Maglakad na lang din papasok sa eskwela o opisina kung hindi naman malayo sa iyong tirahan. Malaki ang maitutulong ng paglalakad sa mga taong may hypertension. Nagagawa rin ito nilang maitaas ang level ng good cholesterol. At maraming binipisyo ang dulot ng pagja-jogging o pagtakbo tuwing umaga. Isa na rito ang posibilidad ng pagkakaroon ng cancer. Habang tumatakbo, maayos na naikakalat ang oxygen sa ating katawan na siya namang nagpapabagal sa pagkalat ng cancer cells. Kung wala ka oras para mag sa labas, pwede naman itong gawin sa loob ng iyong bahay. Jogging in place habang nakikinig ng kanta o nanonood ng TV. Yeah. Isa rin daw na pwedeng gawin ang jumping jack, lalo na bilang warm-up exercise tulad ng push-up. Nakakatulong din ito sa ating puso at nakakabawas din ng timbang. Ang paghinga ng malalim habang tumatalon ay nakakatulong sa oxygen para dumaloy ng maayos ang ating bloodstream at sa ating mga muscles. At sa mga gusto namang palakasin ang braso, balikat at dibdib, magandang ehersesyo ang push-ups. Malaki rin ang benepisyo rito ng ating puso. Kung gusto namang patibayan ang hita, Binte at balakang, mainam na gawin ang squats. Hindi lang physical exercise ang pwedeng gawin. Marami rin ang gumagamit ng meditation as form of exercise. Nakakatulong naman ito sa ating isipan. Nawawala ang stress. At naghahatid ng positibong pananaw sa buhay ang meditation. Kung may nakasanayan ka ng sports gaya ng basketball o volleyball, pwede na rin itong maging bahagi ng iyong ehersesyo para mas maging malakas ang katawan. Naantig ba kayo sa kwento ng ating episode ngayon? Mag-comment na kayo sa bandang ibaba at isulat ang inyong mga damdamin. At kung ikay bago pa o matagal na sa channel na ito, ngunit di ka pa nang mag subscribe, mag-subscribe ka at like at huwag rin ang i-click ang notification bell upang lagi kayong updated sa mga chikahan natin dito lang sa Viral Trends.